Kokak! Kokak! Roar! Love ko sila! Ha ha ha! Yan ang pinakaunang task na naging task leader ako. Kasama si Kuya Fort and Ate Cherry. Nandito din ako sa bed ng bar friends. Pero there's more than that. Nandito din ang memories ng sa bahay ni Kuya. Teng, teng, tereng. Teng, teng, tereng. Teng, teng, tereng, teng, tereng, teng, tereng. Siyempre, yan ang pinakamasayang memories ko dito sa bahay ni Kuya. Ang wedding day ng parents ko. Nandito kami sa labas ng shower room na lumalaban pa rin ako hanggang ngayon sa pagligo. Sobrang hirap maligo, sobrang hassle. Pero kailangan, di ba? Dito naman sa toilet na sobrang nakakakaba kung paano mag-poops dahil nakakatakot na baka may mag-welcome home. Alam ko na-miss nyo to. Mamimiss ko din siya. Yan, sino ba nagturo sa akin magluto kahit first week pa lang? Pinili niya na ako kasi di ko alam. Yun, Kuya Fort. Siya nagturo sa akin magluto dito. Huwag ka maingay! Magluto. Tapos, alam ko magagamit ko yun sa paglabas ko, para sa family ko, and sa pagbabasa ng Bible. Sa inyo ko natutunan yon. Sobrang worth it siya kasi kailangan ko siya dito. At kung gaano ka-importante yung family, sa inyo ko natutunan yon dahil alam ko iba't ibang family tayo pero swerte ako sa kanila. Yun lang. Thank you!